Pa-birthday na dong il. Birthday dong. Dalaw rita de. Birthday sa akong ikagaw. Pizza 14 man siya natawag. Sa February 14. Nagkotag sa iyo kay sayo sa nahurot ang photo na madaan na maglawg sa akong hayop kay hindi na makihubag akong tail. Ano nga rin lang gusto mitarihan. Nagkotag sa iyo. Sige, may adlaw. Valentine's Day rin dongkil. Huwag ni Lolo rin. Happy Valentine's Day lo. Ayaw mo.